Here we go again! Welcome to Cusina Diaries, Food is Life! I'm AC, here's MC, my mudra, at ngayon, pinagluto niya ako ng spaghetti cooked in fresh tomatoes! Bago natin tikman, ituturo namin sa inyo kung paano gawin ang spaghetti in fresh tomatoes. So tara! So mga kusina, ito na po ang ating mga ingredients para sa spaghetti natin using fresh tomatoes mixed with tomato paste. Let's start with tomatoes, water for our puree, tomato paste, sausages, corned beef, milk, cream cheese, butter, spaghetti noodles, grated cheese, sugar, salt, sibuyas, bell pepper, black pepper, at ang ating garlic. Mga kusina, nakikita nyo ba itong blender natin dito? Kakailanganin natin ito para sa ating tomato puree. Pero kung wala kayong blender, pwede nyo naman gamitin yung kutsilyo nyo. I-chop nyo na lang ang inyong mga tomatoes. Yun lang po. Mga kusina, tara na! Tawagin na natin si MC, ang aking mudra, para lutuin natin ang spaghetti in fresh tomatoes. Hello mga kakusina! Isa na natin! Kakusina, umpisahan na natin ang pag-puree ng tomatoes at bell pepper. Lagyan natin ng konting tubig. Mga kakusina, start na natin pagluto ng sauce. Umpisa natin sa butter. Mga 1/4 lang. Sa ganito, mga 1/4 lang. Tapos, lagyan natin ng konting oil. Pag-melt ng butter, lagyan na natin ng bawang, tapos sibuyas. Kailangan ng bawang hindi sunog. Tapos ang sibuyas, stir hanggang maging parang translucent siya. So after ang sibuyas, ilagay na ang hotdog.
Tapos ang corned beef. Since marami masyado yung isang lata, ang kalahati lang siguro ang ilalagay natin. Okay, tapos ito, lagyan na natin ang tomato paste. Tomato paste naman, any brand na gusto nyo. Pwede rin tomato sauce kung gusto nyo. Pero ito lang ang available dito, kaya ito na lang ang ilagay ko, nahulog pa. Mix lang. Then after that, ilagay na ang tomato puree. Tomato puree. Okay. Enough water. Tapos, hayaang kumulo. Mga 5 to 10 minutes. Pero mga 5 minutes na yan. Kumukulo na ang sauce at medyo luto na yung tomatoes, ilagay na natin ang ibang mga ingredients. Konting paminta, asin. Ang asin naman, according to your taste. Kung gusto nyo medyo maalat o medyo tama lang, nasa sa inyo. Tapos ang sugar naman, dito ang ano ko, 1/2 cup. Pero kung gusto nyo medyo lesser ang sugar, bawasan nyo. Kung gusto nyo naman medyo matamis-tamis, pwede rin dagdagan nyo pa. Tapos, ilagay ko na ang cream cheese. Actually, ang ginagamit ko talaga sa paggawa ko ng spaghetti, gusto ko yung cream, all-purpose cream. Kaya lang, gusto ko i-try itong cream cheese kasi hindi na kailangan ito. Cream. Parang na siya all-in-one. Cream and cheese. Hindi naman lahat itong isang block. Mga 1/4 lang siguro. Kamukha nung sa butter na nilagay ko. Pero pwede rin dagdagan ng marami pa kung gusto nyo. Kasi mas marami, mas masarap. Pero ito, kalahating kilo lang naman ang noodles ko. So, mga 1/4 lang sa isang block. Pwede na. Nilagay ko kaagad yung ano ng cream cheese, pero dapat siguro i-melt with milk before ilagay dito kasi para siya nagbuo-buo, oh. Pero pala okay lang naman kahit nabuo, para lang siya naglagay ka ng cheese. Ngayon, ilagay na natin ang
milk. Mga 1/4 cup lang siguro pwede na. Tapos konting oregano. Ito kasi dried oregano leaves. Pwede rin powder kung gusto nyo. Itong available dito. Saka kung gusto nyo medyo maanghang-anghang, pwede rin lagyan ng chili powder. Ako ilalagay ko konti para may kick. Okay, hintayin lang natin kumulo, tapos finish na. Ay, kon muna. Tikman ko muna kung okay na bang lasa. Tikman na natin kung okay na ba ang asin. Konti pa. Konti pa. Kulang ng konting asin, lagyan ko pa ng konti. Tignan natin ngayon kung okay na ba. Okay na siya. Since kumukulo na, finish! Tapos na, luto na siya. Ngayon, iluto na natin ang noodles. Lagyan natin ng 1 liter of water dito sa pan. Tapos, konting mantika. Tapos takpan natin at hintayin kumulo bago ilagay ang noodles. Pwede na natin ilagay ang noodles. Hintayin na natin lumambot ang noodles. Okay. Kusina, kung napansin nyo kanina na pinakulo ko yung tubig, nilagay ko lang, yung mantika lang, walang asin. Kasi dito ko ilalagay yung sauce after. Hindi ko na itatapon yung konting tubig na pinakulo ko ng noodles. Ngayon, ready na siya. Konti na lang luto ng noodles. Ilalagay ko na ang sauce. Para lalo siyang creamy. Dagan pa natin. So, after this, ilalagay na natin ang grated cheese. Dito lang sa taas. Tapos hintayin natin, takpan natin konti, tapos hanggang ma-melt siya. Tingnan natin kung melted na bang cheese. Oh, melted na pala. So, ready na guys. Sa kusina, pwede na natin kainin.
magluto ito mga kakusina. Tara, tikman na natin kung gaano kasarap ang spaghetti. Go, go, mami. Thank you. Diba? No, that's enough. Tingnan nyo, creamy na siya. Kusina. Man, di pa kita nag-pray mo. Mag-pray na tayo bago magtikim. Okay. Okay, so I'm done praying. Now let's taste it, guys! Tapos I'm so excited. Kung gaano kasarap. Sarap ito may tinapay. Later with the tinapay, I want to taste it first. Okay, let's see. Ito, tignan nyo. Eat with us. Kailangan meron din kayo kinakain dyan habang Masarap siya. Really. I like it. Yeah. Yeah, and this is your, usually gumagamit ka ng ground beef, pero ngayon corned beef siya. Masarap din pala siya. Kami kumain ka kusina. Approve talaga itong spaghetti ito. Mura lang siya. Kaya, luto nyo na! So everybody, everyone lahat, please watch, like, share, and subscribe! See you again in our next